Pwede ba nating palakpakan ng ating mga sarili? Ayan, question po namin. Bago pa lang lahat, gusto kong batiin yung gusto kong magpasalamat sa Beredeman Production. Kay Kuya Pong Di Guzman, kay Kuya Tats, kay Kuya DJ. Ayan, maraming salamat. Happy Aurora Day sa ating lahat. First song po namin, it's a cover one from the band called Kala Lili. It's called Susundan. Maraming salamat sa lahat ng ulak pa.
next song po namin is It's Original One. Nakompose po namin ito right before this battle. Para sa mga tropa natin dyan na dumadaan sa depression at trauma. Para sa inyo ito. Let's go, ano namin.